Actually, nag-start ako as a hobby. Luto-luto lang and parang nagka-interest ako as processor ng pili. Luto-luto lang, then nai-register ko sa DTI, so yun ang naging start ko. Pero nasa office ako, then nagkataon na ako ang naging municipal or citywide high value coordinator. Ang interest ko, then several trainings na na-attend ko, nakita ko na malaki ang potential ng pili sa export market. Sa food talaga, nagluto-luto lang as a hobby. Nagluto ako ng mga confectionaries, iba-iba lahat, gaya ng glazed. Then, nagkataon na naipadala yun sa States. Tapos, nag-order na sila, masarap daw ganun. Then, nag-register din ako sa DTI as single. Naging Leslie Pili Products ang naging business name namin. Sa Pili Products, Pili Confectionaries, gaya ng honey glazed, dehydrated or activated, meron pang roasted, then masapan, may salted, merong hot chili pili nuts, tapos pastillas, maraming products ang Leslie sa ngayon. Activated or dehydrated, yan ang medyo malaking demand sa amin. Kasi, niluluto yan, pinaprocess through dehydrator, and in that case, moisture lang ang naaalis. Pero yung nutrients, nandyan pa rin. Compared to roasted and salted, pag dinaan sa oven, nababawasan yung mga nutrients. May market kami, local and outside the Philippines. Meron kaming market sa Australia, may New York, may Singapore. Meron kami sa Sweden, may Boston, then Japan soon. Nasa kami, Switzerland. Ang single prop kami sa DTI. Then after that, pag food ka nag-concentrate, dapat magkukuha ka ng license, FDA, LTO license, and several analysis requirements. Maraming parameters sa pili ang dapat i-comply sa FDA. And pag sa food talaga, dapat may LTO, FDA kang license. Yun ang Then, for export, nakikoordinate ako sa DTI EMB or Export Marketing Bureau ng DTI. And marami ding nagtatap sa amin. DA Region 5 and Central Office, DTI Switzerland Attaché, nagtap sa amin para sa supply ng activated or dehydrated pili nuts organically produced. Target nila talagang sa organic certificate. Aside from confectionaries, meron kaming itong pili pulp oil. Pili oil, tatlong klase. We have the pili pulp oil, kernel oil, and elemi oil. Yung pili pulp galing sa fresh pili drupe. Yan yung prutas. Fresh pili drupe, and kernel oil galing po sa nuts. We extract the oil, then we produce the kernel oil. Then may production pa kami ng pili kernel pomace. So parang flour. Tapos sa elemi oil, galing po sa resin. Right tapping ng resin, yung pagkuha ng resin, tamang procedure. Kasi kung basta-basta lang parang gagamitan mo ng itap, so parang mamamatay ang Pero nagpapatraining kami ng right process ng tapping, resin tapping, kaya ganun ang nagiging resulta. Meron tayong resin na still namumunga pa yung pili. Ang maraming uses
say ganito, sa pili palm oil, pwedeng gamitin personal care use, pwede sa mukha, sa buhok, pang makeup remover, sa buhok, pang pa darken and nakakapakapal. Falling hair, nakaka-control ang pili palm oil. And sa skin, mga skin problem, massage, pwede pa po magamit ang pili palm oil. Kernel oil, pwede rin gamitin personal care, kaya lang not so advisable kasi ang kernel oil, pag nagamit kasi skin, medyo matagal mag-absorb. May food grade kami, food grade pili palm oil and food grade pili kernel for salad dressing, for cakes, pasta, pesto, cookies. Okay, sa health benefits, ang pili oil po, talagang may antioxidant property. Nuts and oil may antioxidant. And alam natin na effective yan, or kung baga sa mga cancer na sakit, talagang number 1 yan. Vitamin E, vitamin A, meron. Then phosphorus, potassium, marami po ang mga nutrients na nakukuha natin sa pili. Okay, sa resin, pwede natin gamitin raw resin, parang gamit natin sa aircon, sa car, parang scent, ano ba yan? Oo. And the elemi oil na, yung oil na, pwede rin gamitin, ginagamit for perfume, sa sabon, sa conditioner, sa shampoo, nagagamit po yan. And mga malalaking kumpanya na ng gaya ng Chanel, nagagamit sila ng LMO. Ang market po talagang outside, export market, kasi gaya ng France, nagagamit sila sa perfume sa France. Oh. Through trainings, nag-attend ako ng training pagdating sa pili. Several trainings conducted by DTI, DA, DUST, palagi akong present. So parang nakukuha ko lahat yung mga technology. And aside from that, yung experience ko naman, yun. Sa Leslie, meron po kaming Pili Farm, Leslie Pili Farm, 8.5 hectares, and may extension kami doon sa salog, sa river, 4 hectares. And that is maintained po. Ang mga pili doon, mga century-old na trees. And nagpatanim din kami ng asexually propagated, yung grafted and in arts, kaya marami ng pili ang nandoon. Actually, sa century-old plantation ng pili, mga 1,008 na puno. And yung asexually propagated, meron na kaming 1,3. Yung asexually propagated, yung madali magbunga pag 3 to 5 years na mumunga na yan, asexually propagated, grafted and in arts. And yan kami kumukuha ng source ng raw mat namin. And that is certified organic. Aside from that, may mga farm kaming certified organic. So, kung medyo kulang pa ang raw mat namin sa farm, we tap the certified organic na sa grupo na para sa source. Para at least organic ang source namin sa pili. Anong grupo yun, ma'am? ISPOPA po, ISPOPA. Sorsogon Provincial Farmers Association, Organic Farmers Association. Marami. Sa Sorsogon proper, Sorsogon City, maroon kami sa Bacon is part of Sorsogon City, Bulusan, Barcelona, sa Erosin, the whole province, I think, of Sorsogon. Albay, meron na din kaming source ng resin kasi nagpa-training kami. Dito, yung member ng APSA. Sa ibang regions pa, ma'am, meron silang mga pili trees? Parang meron daw. Meron. Ang Samar. Pag ang pili, hindi
hindi pa matured, pili group, ganyan, kung baga matured, black na ang color. Yung pulp na. Opo, ang experience namin, maraming bulok sa lagting, yung weed shell. Maraming bulok. Pero sa amin, kaya I usual buy ito, pili drop, kasi kami na ang nagpa-process and we are sure na talagang ang kernel dyan, talagang maganda ang quality. Minsan mga hilaw pa binabalad, binibebenta as per kilo. So, yun ang challenge namin sa amin na processors. Maraming agency tumutulong sa amin. DTI registration ng business name. FDA, DTI tumutulong din sila, parang subsidize sa FDA yung mga pagpa-analyze kasi mahal. Sa pili siguro may 10 parameters, so more or less ang babayaran dyan mga maabot sa 90 plus. Sometimes DTI nagpapasubsidize, DA din nagsusubsidize din sila sa gaya ng certification ng organic. Tapos DTI halal pa rin ang halal tumutulong sila. Then meron silang mga SSF projects, shared service facilities na napapunta sa amin sa grupo. Yun. Then DOST, mga training, pagpa-analyze po, may TESDA, training pa rin po kung ano. As well as ATI, actually, nag-attend kaming mga training conducted by your office and that's it. Maganda ang assistance ng other agencies. Sa LGU din, tumutulong din ng LGU. Gaya na kung nagpapatraining sila, may tulong din ang LGU. Sa pamilya, malaking tulong kasi yung 4 kong anak. Yung isa, engineer, ECE, electronics computer engineer. Yung pangalawa, civil, tapos yung pangatlo, electrical. And the youngest, si Leslie, nakapangalan sa kanya yung kumpanya. Bali, licensed medtech and sa ngayon, waiting for the result sa medicine. Although talagang magtsatsaga ka. Pero this time, parang 3 years na kaming pandemic baga tayo. So, parang walang pumapasok na order outside the Philippines, kaya yun ang naging problema namin. Pero local, meron din. Pero kaunti at compare mo sa labas ng Pilipinas. And sa community, pag nagkakandak po ng training as a resource speaker, binibigay ko lahat ng technology na gaya ng sa LME and Pilipulp oil extraction. Kung kinukuha ko as resource speaker, ibinibigay ko yan lahat ng technology. Walang sikreto dyan. Kung ano ang nandyan, talagang binibigay. And yung mga sa farm, nakakatulong din kami kasi maraming mga worker doon. Yung mga katabi. Kahit sa pag-process, pag may order po kaming malaki, yung mga sa baba namin na parte ng processing area, hinahire ko yan. And mga kababaihan, nakakatulong kami. Kasi pag lalo na ito, nagpapatraining kami sa oil extraction, karamihan mga babae. Sabi ko, instead na mag-chismis kayo doon so mag-attend kayo ng training para at least malaman ninyo. Kahit manual extraction, okay sa kanila. Dito kasi, or sa amin, may mga makina na, so we use mechanic, nagagamit kami makina. Although, nag-hire pa rin ako ng mag-extract yung using manual extract katsa. Kasi sabi ko, kawawa naman yung mga kahit babae, pwede mag-extract ng oil. Kaya sabi ko, hinahire ko pa rin sila. And ang isa, yung drop
talaga, yung pili oil extraction, dati po, tinatapon lang yung balat. So, parang ang after nila yung pili with share lang. Now, kami ang naging pioneer ang Leslie sa oil extraction, pili pulp oil. Sabi ko nga, kung nagpapatraining sa basura, malaki ang pera pala. Kaya wag na itapon yung pulp, extract the pulp, then may pera kayo makukuha. So, nakakatulong pa sa environment kasi kung tinatapon nila, hindi sa pit ilalagay, dyan lang. Ang mga farmer kasi, dyan lang. So, iba ang amoy. So, sa ngayon, we considered pili as tree of hope and zero waste tayo sa pili. Wala na pong tapon. Even the exocarp, yung panit ng peel ng drupe, may gamit po yan. The shell, meron po. Yung pulp, ginagamit into oil. Ang shell po ginagamit sa mga, mga abubot. Nandiyan sa kabila, yung mga necklace, yung mga hikaw, meron po. Talagang na-inspired na ako because of the training, marami sa pili, ganun. So, na-inspired na ako, ay malaki pala itong, or parang malaki ang potential for export. Nasa work, then Sabado, Domingo, nagluluto para at least ma-enhance ko yung mga training na in-attend ko. And sabi ko nga, I enjoy the pili business kasi parang sa passion, kung wala ka talagang passion dyan sa pili, wala kang